Tung 2016, ang yun ang hindi, hindi ko siguro makakalimutan. Yung pag-upo ni President Duterte, July 1, July 6 na huli ako. Sa Uso, Antokangan. Doon sa tinutuloyan kong bahay, doon pa lang, papatay na ako. So, pinawalood nila ako doon. Tapos, maya-maya, biglang may naririnig akong andyan yung chairman namin. Ah, hindi pa natapos doon. Tinago pa nila ako sa isang... ano isang PCP. Kaya nung 2016, balitang balita na sa loob ng Manila City Jail, na ah, ganun na ako. Usually sa mga ginagawa nilang ng ah, modus is magpapara muna sila ng jeep bago sila mag-declare ng hold-up. Ako hindi. Habang umaandar yung jeep, gusto ko nga mabilis yung jeep eh. Habang, tsaka ako mag-declare. Nandun kami sa loob ng bahay. Paglabas ko, susundan ako. Buti na awat ang isang tropa. Babarilin na lang ako sa ulo. Pero kasi, riot, hindi naman basta-basta yan, ano eh, kung baga mararamdaman mo naman yan eh. Kaya lang, sa isang kisap mata, pwedeng magkarayot. Kaya, bawal ang tanga. Bata pa ako noon, natuto akong mga stats. Una, ano eh. Kasi, 11 years old lang yata ako, 13 years old, sa Divisoria. Basta magaling ako, tsaka Ray-Ban. Ray, -Ban. Ray -Ban na sunglasses. Yan, mga isinistat ko nung araw yan. Magaling tayo sa mga ganyan. Nung araw yun, uh, gamitin natin yung tapang at kulit natin sa magandang bagay. Sa maling bagay ko na gamit. Kaya eto, uh, nagpalabas pasok sa kulungan sa mga bata dyan uh, uh, papunta pa lang kayo pabalik-balik na kami uh, sana isipin nyo muna yung pamilya nyo bago kayo gumawa ng kalokohan uh, kung sakasakali may pamilya kayo may anak kayo tignan nyo sila tignan nyo sila tignan mo yung nanay mo tignan mo yung tatay mo lalo matanda na yung tatay mo paano na lang sila uh, sa mapagpalang araw sa ating lahat. Uh, ako nga pala si Jeffrey Villanueva White, uh, mas kilala sa tawag na Mayor Jeff White. Uh, miembro ako ng isang gang sa loob, ang um, bahala ng gang. Uh, lumaki tayo sa tundo. Um, ako kasi, si Jeff White kasi, lumaki yan sa, ano eh, sa lugar ng magulo. na uh, sinasabi ng magulo raw. Uh, pero hindi naman siguro totoo. Uh, lumaki tayo sa lugar ng tundo. Uh, medyo may kaguluhan, may kakulitan din tayo uh, lumaki tayo sa Divisoria, uh, na nakaranas tayo ng kahit ng kung ano-anong uh, trabaho doon, ng kung ano-anong kalokohan. Uh, nagsimula akong maging batang kalye nung 9 years old ako. Matigas ang ulo ko, ayoko mag-aral. Um, uh, ayoko sumunod sa kinalakihan kong pamilya. Laki kasi ako sa, sa tita ko. Um, anak, anak tayo sa pagkadalaga ng nanay ko. So, nung mga panahon na yun, hindi ko pa alam yung mga time na yun. Hindi ko pa alam na anak ako sa pagkadalaga, ang tinuturing kong pamilya, yung kinalakian ko. So, dahil sa katigasan ng ulo ko, lagi ako sa kali, hindi ako umuwi, um, napabarkada ako sa ni magagandang barkada. Andiyan dyan yung sa tayo sa divisorya, namumulot ng basura, ng alakal, hanggang sa nag-upgrade na tayo, natuto tayong magloko, magmisnat, magnakaw, ng kung ano-ano, para lang maipanlaman sa sigmura. Bata pa ako noon, natuto akong mangisnat. Una, ano eh. Kasi 11 years old lang yata ako, nun, 13 years old, sa Divisoria. Alam mo yung mga bracelet, yung mga quintas, kung basta, basta magaling ako, tsaka Ray-Ban, Ray na sunglasses, yan, mga isinisnat ko nung araw yan magaling tayo sa mga ganyan nung araw yon tapos hanggang sa mag ano na nga tayo sumasama na ako sa mga taga tagalimas tayo kasi 11 13 years old 11 ganun ah, uh, sumasama ako sa mga totokalawit naalala ko ako tagalimas ng ano ng ano bang relo to diver diver yung ano divino naalala ko to, sa mga seiko 5 yan ako taga kalas niyan taga Bunot ng pitaka parang ganun ganon ang ang kasi syempre nagkakaedad na nag 15, 17 yan marunong na tayo niyan. Parang ganun na nangyari. Kumbaga level up by level up ganun na nangyari. Sabi ko kung kaya nila, kaya ko rin. Eh malaking tao pa ako. Tapos abang lumalaki tayo, hindi na tayo nagkaroon ng kumbaga hindi na tayo hindi na ako nagkaroon ng pag-asa na mabago yung buhay ko. Noong mga panahon na yun, ah, hanggang sa nag-level up na yung mga kalokohan ko, natuto na akong mag-hold up, uh, mang snatch at kung ano-ano pa, matutong gumamit na ipinagbabawal na gamot, na sobra kong pinagsisihan. Yung mga panahon po na hold up po kayo, ano, paano po yung ginagawa po? Niyo? Um, yan, yung ano na yan, yung total tapos na naman yan, nagbabago na rin lang naman ako. Ah uh, yung remedios, loton, yan lagi namin yung na na ano ng mga kakosa ko yung tipong kasi ako yung tipo ng tao na hold upper na dumidiga ng tumatakbo yung sasakyan kasi usually sa mga hold upper ng, sa mga estribugang usually sa mga ginagawa nilang uh, a modus is magpapara muna sila ng jeep bago sila mag-declare ng hold up ako hindi habang umaandar yung jeep gusto ko nga mabilis yung jeep eh habang tsaka ako magde-declare. Ganun ang ano ko, ganun ng style ko naman. Meron diyan sa may ano sa may bandang Paranyake yon para Paranyake. Sumalangit na wa yung mga nakasama ko ron mga patay na. Uh, ah, muntik na kaming yung tinatawag na mataong bayan. Ah hinampas ako ng kaway sa mukha, na ang kesa mag maghabulan kami awa ng Diyos hindi naman ako uli ng taon bayan siguro wala na rin ako ngayon kung saka-sakali. tapos marami marami ako experience dyan sa may loton sa may remedios sa may tap naging loko tayo ng ano eh uh, ng kalsada kaya sobrang dami nating experience na hindi natin malilimutan na yung mga nahuhuli tayo awa ng Diyos uh, Malinaw ang isip ng mga pulis na nakakahuli sa atin, hindi pa rin tayo na isa-salvage. Pero yung mga panahon na muntik-muntika na tayo, uh, sobrang grabe ang talagang takot ko sa sa, sa sarili ko. Basta uh, hindi ko na ma-express kung ano yung takot na nararamdaman ko nung muntik na akong ma, mailatag, masalvage, ma ganun. Okay lang po. May mga kakilala po ba kayo na ganun kung parang nasalvage? Nasa marami, marami. Marami tayong mga tropa, marami tayong mga nakasama na uh, uh, sumalangit na, uh, na na salvage. Panaw na teenager tayo, mapusok tayo, hold up dito, hold up doon. Yun nga, yung muntik tayong mga taong bayan, uh, naawa na yung Diyos, nakaligtas tayo. Tapos, 2016, ang yun ang hindi, hindi ko siguro makakalimutan, yung pag-upo ni President Duterte, July 1, um, July 1, 2016 siya umupo bilang presidente. July 6 na huli ako. Sa so, uso ang Do Doon sa tinut tinutuluyan kong bahay, doon pa lang, papatay na ako. So, pinawalud nila ako doon. Um, nila ako sa supa, ah, sa salas. Pinayoko, nakapos sa, sa likod. So, hindi yata ako, ang parang naramdaman ko na lang may mga tumutulong butil-butil na pawis sa buong katawan ko. Tapos maya maya biglang may naririnig akong andyan yung chairman namin. Awan ng Diyos, hindi ako binigay ng chairman namin. Tapos after nun, ah, hindi pa natapos doon, tinago pa nila ako sa isang ano, isang PCP. Ah, mabait pa rin ang Diyos at saka mabait pa rin ang mga nakahuli sa akin. Hindi pa rin nila talaga gustong itumba ako. Nabigyan pa rin ako ng pagkakataon talaga. Yun siguro ang hindi, hindi, ko makakalimutan. Kaya nung mga panahon na 2016, balitang balita na sa loob ng Manila City Jail, ah, ganun na ako. Kasi nung eh, dinala ako sa station, meron akong kakosaro na nakakita sa akin, tapos nilabas ulit ako, tinago ko sa, sa PCP. Kaya akala niya, eh, na ako. Kaya nung pagdating ko roon, nagulat lahat ng mga, mga kakosa ko, lahat ng mga nakakilala sa akin, jail guard, na buhay pa ako. Yun siguro ang hindi, hindi ko makakalimutan hanggang ngayon hindi pa rin mawawala sa utak ko yun. Um, kasi yung unang-unang kulong ko, trouble-trouble lang eh. presinto -pre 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 lang, 90s, mga 95, 93, mga ganun. Mga, mga street gangs, yan. Kasi may kalokohan kaming mga taga sa amin. Siyempre, nauuso yung mga street gangs na papanood namin sa Amerika. Nagtayo kami sa sarili naming ano, Uh, street gang sa lugar namin. Marami kami magtotropa, pero hindi rin naman nag-click. Hindi katulad ng ibang mga gang na nag-click, uh, lumaki sila. Uh, at ngayon, eh, maayos na rin sila. At uh, saka... Uh, puro trouble lang, puro trouble lang ang pinagkukulungan ko Tapos nung mga bandang 2000 na Kasi doon na ako natutong magbisyo-bisyo pero 1990, nagbibisyo na tayo. Kaya lang, hindi pa naman tayo talagang yung yumayakap sa bisyo. Nung mga time na yumakap na tayo sa bisyo, yung nakalo, nalo, nahuhuli na tayo, nagkakaroon tayo ng kaso ng droga, awa ng Diyos, eh, nalalayaan naman natin at pinagbibigyan tayo ng Panginoon Diyos na mga oh, na makapagbagong buhay. Kaya lang, paulit-ulit lang din nangyayari. Paulit-ulit. Sobrang katigasan ng ulo ko, siguro. Kaya ganun na nangyayari. uh, nung mga time na nahuli unang-unang kong madala sa city jail, ang kaso ko nung natatandaan ko, robbery hold up, tsaka illegal possession. Um, galing ako sa ano, tape and robbery sa headquarters, then after ng ten, tape and robbery sa headquarters, uh, Inano kami, um, nilipat kami sa Manila City Jail. Yung unang-unang pasok ko ng Manila City Jail, 1997. Ayun ang unang-unang pasok ko, natatandaan ko. Um doon ako din dala kasi nung 1995 bago pa man din uh, ma, bago pa man din ako madala ng City Jail Meron na akong simbol ng Bahala na Gang. Um kaya nung nala, natuluyan ako nung 1997 madala ng Manila City Jail, uh, Nadala ako sa pangkat ng Bahala na Gang. Tapos 'yun, um syempre unang-una, uh, androon ka lang sa isang sulok, hindi ka makakilos hindi ka pwedeng kausapin. Ganun kasi ang rules doon. House rules, pinaka-house rules ng, ng bahala na gang yun. Kapag bagong combine ka, um, hindi ka na pwedeng kausapin ng kahit sino, maliban sa mga ranking at saka sa mga kulturero at saka sa lecturer. Iilan-ilan lang silang pwedeng kumausap sa'yo. Pero yung ibang kakosa mo, hindi ka pwedeng kausapin. Which is, kung may mga tira sila sa loob. Yung bang tira na, may mga boses, kumbaga, mga ano sila, mga tigasin sila sa loob, pwede, ka, pwede silang makipag-usap sa nang hindi sila pagagalitan. ah uh, ano yun eh, isa yun sa mga pamamaraan para madisiplina ang mga bawat miyembro ng bahala na So, after kong ma-lecturean, um, okay na ako, pwede na akong kausapin. So, tinalaga na ako sa mga trabaho. Ang naging trabaho ko sa loob ng City Jail, syempre, bag bagito, bago, wala kang kaalam-alam, Um, itinalaga e, ako bilang isang maynarya sa gabi, tapos sa umaga, um, service kung tawagin tagawalis. Yun ang naging trabaho. Bali, dalawang grupo ang naging trabaho ko noon, noong, mga time na yun. Kasi noong araw, konti pa lang kami. Hindi pa ganun karami ang mga miyembro ng bala. Kaya sa isang, sa isang bagito, dalawang saklong kung tawagin yun. Dalawang trabaho ang pwedeng maiatang sa'yo. Kaya ganun. Uh, mahirap, na masarap. Mahirap kasi um, yung pagkain, hindi gano'n ka ganda. Yung tulogan, hindi gano'n ka ganda. Yung lugar, hindi gano'n ka ganda. Masarap kasi doon ka matututo kung paano rumispeto ng kapwa. Yan ang unang-una. Una, uh, una mong madidisiplina yung sarili mo. Pangalawa, yung mga kasama mo at saka yung pag-respeto sa kapwa tao. Um, nakaranas tayo rin ng mga riot. Um, hindi naman totaling showdown kasi nung mga inabutan ko riot last late ano late 90s, uh, mga ugong-ugong lang kung tawagin yung kasi false alarm. Parang konting batuhan, okay na. Hindi katulad nung 2008 na kulong ko, yun talaga, talagang showdown. Um, kaya lang, uh, sumalangit na wa, hindi naman tayo ang nakadiskrasya sa kanila. Um, sa kalabang pangkat, Siyempre, uh, syempre, masakit pa rin sa lahat ng mga nakakulong yon na malagasan ng bawat isa. Malaki. Sobrang laki ng pagbabago, lalo itong huling-huling huling kulong ko. Sobrang laki ng pagbabago, maayos na yung pagkain. Um, uh, kaya lang, ang, kasi nung araw, ang mga dalaw is everyday. Everyday ang pasok ng dalaw. Ngayon yata is weekly na lang. Parang ganun yata ang naging sistema ng Tsaka Biometrics na hindi na pwedeng dumalaw mga kaibigan. Sana sana mabago maano ma, lang nila ma, malagyan lang nila ng guidelines yung mga kaibigan kasi malaking ano yan eh, Malaking importansya 'yan sa mga preso eh. Yung madalaw sila ng mga kaibigan nila. Sana lang mapakinggan tayo ng BJMP. Diba? Sa ano po? May naiisip po ba kayong parang pagbabago sa mga kaibigan niyo po sa pamilya? Ah, uh, sa pamilya ko, ay, ayun, awa ng Diyos. Syempre, masyado tayong makulit. Parang nagsawa na lang din sila. Parang inantay na lang nila na 'yung pagbabago kung kusa ako magbabago. Parang inaya na lang nila kung ano 'yung gusto ko. Parang pagka 'yung nahuhuli ako, pupuntahan nila ako o kumustahin nila ako. Kasi ugali ko naman kapag nakukulong ako, hindi naman ako yung palahingi. Yung bang tipong mapadalan lang ako ng sabon, okay na ako kasi mahirap sa kulungan pagka yung wala kang sariling personal hygiene, mamamaho ka doon. Siguro sa hirap ng buhay din, at saka siguro, choice ko na rin siguro. Alam mo yung tipong kapag tumatagal ako ng isang taon sa laya, Parang, uy, pwede na ako makulong ulit. Yun yung feeling, parang ganun. Kasi nung mga panahon na makulit tayo, ah, halos, bakasyonan na lang natin ang laya eh. Halos, taun taon na sa loob tayo eh. Parang ganun ang sistema ng buhay ko noon eh. Hindi na tulad, hindi ka tulad ngayon. Ah, oo, sumali ako ng gang. Ang ah, gang na sinalian ko is, bahala na gang. So, bakit? Ah, kasi nung time na 1995, meron akong kapitbahay na nakulong ng Manila City Jail uh, dinalaw namin siya. Tatlo kami magbabarkada, dinalaw namin yung kakilala namin doon sa Manila City Jail. Nung nalaman namin sa record na nandoon siya sa may selda ng bahala Nagang pinunta namin siya ngayon. Nung time na nandoon ako sa labas, makikita mo kasi dati sa gate ng bahala Nagang ang Magna Carta. Tinatawag nilang rules. sampung uh, utos ni Tartaro kung tawagin yon. Uh, yung mga rules nila, sampung utos. So, binasa ko, So after ko basahin, sabi ko parang na naman ako. Parang nakakatuwa lang na ang galing naman dito. Parang yung sampung utos kasi na yun, talagang ini-implement ng gusto. Kumbaga pinatutupad ng naayon sa batas. Kaya sabi ko, total eh, rin lang naman ako. Nagloloko rin lang naman ako. Um, kung sakasakaling makukulong ako, siguro ang kaaniban kong gang, bahala na gang na rin. Um kasi nung araw, ang more on lang sila sa parang wala, parang ano lang kung oras ang pagkain, kain lang. So kapag may activities, sa activities pagpapaganda uh, ng brigada, so lang, so yun lang, yun lang siguro. Pero hindi nakatulad ng mga panahon na after ng 2007. Yan. Kasi nag start ang pagbabago ng mga pero nung araw pa, meron na ako naririnig na may mga bahala na uh, nagcha-charity tulad ng binigkis na grupo, yan, mga taga Quezon City. Uh, alam ko, mga ano sila, mga bahala na na nagko-community, nagcha-charity, ganun. Ngayon, noong mga 2007, uh, parang iba na yung ano, ng, ano, more na sa pagpapalaki ng pondo. Ganun na, hindi yung parang kanya-kanya na, parang ganun. So na na ano ko yun, na realize ko na ba okay ah, lumalaki yung pondo ng ano. So so pabalik-balik ako ng 2007 hanggang kasi after ko makulong ng 7, lumaya ako 12, naka 5 naka 5 years ako ron. Tapos bumalik ako 15 na. So ganun pa rin. Malaki pa rin ang pondo. So pabago ng pabago tas paganda ng paganda ang brigada. So ako naman naiisip ko, ba okay ah, parang na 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 realize ko, sana ako sa uh, magbabago yung mga administrasyon, yung magbabago yung mayores, sana ganito rin, sundan nilang nila yung mga yapak, parang ganun yung naisip ko. So, nabigyan naman tayo ng pagkakataon tong huling kulong ko. Kaya, nung, nagam, nung, nung, nung nabigyan tayo ng pagkakataon uh, bilang mayores ng bahala na gang, pinagpatuloy ko yung mga naka, naabutan kong mga ginagawa ng mga dating mayores. So, pinagawa ko yung brigada, pinalaki yung pondo, um, tumutulong sa labas. Tapos, nung, nung unang-una ako nag-charity, nung birthday ko nung 2022, um, hindi pa ako may oras na advisor pa lang ako nun. Um, nagpakain ako dyan sa may kalaw, sa may sapote, sa may Ross Boulevard. Yan, yan. Basta along Ross Boulevard, pinakain ko yung mga homeless dyan. Ang nag ang, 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 nag, ang, nag doon, mga anak ko. Kasi sabi ko, maghanda ako rito sa loob. Eh, dami ko naman nakikita mga homeless sa labas. So, sabi, ng, sabi ko sa mga anak ko, ah uh, papaluto tayong pagkain. Kayo mag ano kayo mag -contribute sa mga homeless. So, meron akong, ano ron, meron akong kakosa ron sa loob na may sasakyan, pinahiram sa akin. So, after noon, kasi meron kaming page um, ng bahala. So, pinost ko yung pangyayari na yon. So, ang daming comment. Ang sabi sa akin, sabi sa mga comment, ang galing, ang galing. So, nakaka naman bilang membro ng bahala nangang So, parang magandang nagawa ko. May mga nagsasuggest na bakit hindi natin, bakit hindi mo ituloy yan, Mayores? Uh, advice, bakit hindi mo ituloy yan? Noong naging Mayores na ako, yun, tinuloy-tuloy ko na. So, nakapag, nakapagpapiding na tayo sa Pangasinan, nakapagpapiding na tayo sa La Union, sa Cavite, um, sa Quezon City, sa Tondo, sa Child House Manila. Yung Child House Manila, ano siya? Shelter siya ng mga cancer patient dyan sa May Paco, Manila. So, andyan dyan yung mga cancer patient na nag, may in, nirefer sa akin na baka pwede doon naman daw ako magpakain. So, pinuntahan ko. Nag so, dalawang beses na tayo nagpapakain dyan. Kaya, etong by August, baka, saan ba tayo? Ang plano ko kasi sa sementeryo. O, kasi nung nilibing si kuya, nakita ko yung mga bata ron. Parang, parang doon ko gusto magpapapiding. So, may mga tumutulong naman sa atin na mga kakosa, mga kaibigan, uh, mga nasa ibang lugar. Um, na handang sumuporta sa layunin ng pangkat ng bahala na gang. Alam mo, sa totoo lang, uh, sa labas nga, delikado eh. Doon pa kaya sa, sa loob na puro ang kaluluwa ng mga kasama mo. Kasi doon, hindi mo iisipin ang oras ng, oras ng saya. Bigla-bigla uh, na lang, nagkakagulo ron. Sa isang kisap mata, pwedeng, pwedeng magkagulo. So, uh, ang, ang lagi lang natin ini, ang, ang iniisip is pag-iingat pag-iingat sa mga kakosa. So, nagkaroon naman kami rin ng mga agreement kasama ng warden, deputy warden, uh, sa tulong nila, deputy warden Percival uh, Valenzuela at saka si warden Ma'am Mira Solvitor, uh, Sila ang warden namin at saka deputy that time ng mayores ako at kami ng mga ibang pangkat ay nag-usap-usap na hindi namin pahihintulutan ang kahit na anumang gulo sa loob ng Manila City Jail. Kahit na meron kaming mabalitaan na magkakagulo sa ibang jail, um, sa, sa, uh, sa lupalop na kulungan, magkakaroon ng gulo, hindi kami makikisali. Yun ang naging agreement namin. Kaya maganda rin na uh, nagpapasalamat din kami sa kay Sherbal, kay Serbal Inzuela at kay Ma'am Vitor. Dahil sa kanila, ay eh, napala, naipalaganap namin ang kapayapaan sa loob ng Manila City Jail. Sa tulong na rin siyempre ng mga mayores na kasama ko. Si Perdi Sagon, mayores ng Sputnik, uh, Rolly Lagrimas, tsaka Ramon De Leon, Mayores ng BCJ, at saka si Nasirang uh, Nawa, uh, Topping Vargas, uh, Mayores ng Komando. alam mo sa totoo lang, mahirap naman mag-assure, mag-assume, 'di ba? Na ganun pa rin kasi wala na ako doon. 'Di ba? Hindi iba iba yung iba-iba kasi ang isip ng tao eh. Pero sana naman pa palag ano uh, panatilihin na lang ang katahimikan. okay naman, awa ng Diyos, Ma maganda naman yung mga nababalitaan. Kasi every time na may mga lumalaya na nagchat-chat sa akin, kinakamusta ko agad yung mga lagay ng mga tao sa loob. Okay naman daw sila, maayos naman. So ayun, nakakatuwa lang din na parang may mga project sila daron ngayon na magpapagawa ng banyo. Parang yun, yun, ang narinig kong huling-huli, ipapagawa nila yung CR nila. Noong mga panahon ng 90s, okay naman, kahit naman ngayon, okay. Kasi ikaw na lang din magpapahirap sa sarili mo pag nasa loob ka, kapag matigas ang ulo mo, yung mga bawal ginagawa mo, ikaw na lang din magpapahirap sa'yo. Sarili mo na lang din na magpapahirap sa'yo. Pero kung maayos ka naman, marunong ka sumunod, napakadali ng kulungan. Para sa akin, ha? para sa experience ko lang naman. Hindi ko naman nilalahat. Um, nung time kasi na nung nahuli ako nung ano nung lumaya ako nung August ay lumaya ako nung August to 2019 two months and a half lang yata ako balik na naman ako sa loob nahuli na naman ako ng October 17 parang ganun yata so nakomit uh, nalipat ako ng Manila City Jail from ano from station ng December so after ko malipat doon siguro lumipas ang buwan lumaya yung isang advisor uh, Kasi ang mayores, pwede siyang mag-appoint. Pwede kitang i-appoint kung saan kita gustong ilagay na panunungkulan or trabaho. Pwede kitang i-appoint bilang mayores. Yun ang power ng mayores. So, so ginawa ng mayores nung may lumayang advisor ginawa niya akong advisor So, nung adviser na ako, Dumipas ang, panahon, ang, o, ang buwan, mga ta ang taon, kailan ba nabiyahe si Mayores Alexis Roldan? Nung no, one time na nagpalit ng warden, pinatawag lahat ng mayores kasi yung dating mayores namin is sentensyado na siya. So, nandung pa siya. Nung time na pinatawag sila, hindi na siya pinauwi ng brigada. Binyayin na siya ng Muntin lupa, So, yung, mga, yung time na yun, ay yung mayor niya, automatic na maging mayores. So, walang mayor. Mayores, mayor, tas pas ayo, tas, mga advisor, jury. So, ay yung mayor niya, automatic na mayores na. So, nawawala yung mayor. Ngayon, ginawa nung automatic na naging mayores, ako ang inappoint niya bilang mayor. Tumalun ako ng jury at saka ng chief bastonero. Hindi ko na dinaanan yon Kasi sa amin, bilang bahala na gang, eh, umiiral sa amin yung baitang-baitang. Pero dahil nga sa may power ng mayores para mag-appoint, eh, may kakayaan ng mayores para mag-appoint. So, ginawa kong, yun na mayores namin, ginawa niya akong mayor. Doon na nag-start yun, nag na ako noon galing akong advisor. Tapos, tuman months lang yata, lumaya naman siya. O basta buwan lang siyang, buwan lang siyang nagmayores, lumaya siya. sa so, automatic ako naman. Doon na nag-start yung pagiging mayores ko. Kaya ginawa ko, puro project ang puro project ako. Kasi yun, nakagistan ko eh, kung paano paganda yung brigade. Hindi naman sa, alam ng mga ibang tao yan na, ang bahala na gang, ang selda ng bahala na gang, ay isa sa pinakamagandang selda sa loob ng Manila City Jail. Pero oh, lahat naman ng selda ron magaganda, lahat, lalo sa pangkat. Bilang mayores sa akin, lahat manggagaling ang huling-huling desisyon. Halimbawa, pag usap usap na lahat ng advisor, um, meron silang uh, nabitawang desisyon, pwede ko yung baliin, pwede kong baguhin. Yun ang... At saka pagpapaganda, sa ikaayos ng, ano, ng brigada. Yun ang power ng mayores. Uh, siguro yung edad ko. O, oh, tumatanda na kasi tayo. Kapi birthday ko lang noong July 8, 48 na tayo. Sabi ko sa sarili ko, parang hindi ko na kayang makulong. Uh, pangalawa, magkakaanak ako. Ngayon na uh, performance 4 months na siya. Siguro yun, yung pamilya ko ngayon, mga anak ko, kahit na kapos, uh, awanan Diyos, lumalaban pa rin naman tayo. Marami, mag may pagkapwa tao, number one yan. Uh, mahalin ng kapwa. Kasi alam mo, sa totoo lang, hindi tayo basta-basta ang tao lang did. Nakagawa tayo ng masasabi nating grabing kalokohan, grabing um, kasalanan. Kaya sobrang marami na rin tayong nakaaway, nakaalitan. Uh, dumating yung point na Nandun kami sa, isa, sa loob ng bahay, paglabas ko susundan ako, buti na awat ang isang tropa, babarilin na lang ako sa ulo, buti na awat. Awa na, awa na Diyos. Uh, missing na sila ngayon, missing na siya, hindi na rin siya makita ngayon. Awa na yung Diyos, mabait talaga ang Diyos, sobra sobrang bait ng Diyos sa atin. Kaya siguro ang pakikipagkapwa tao at mali ng kapwa, Tsaka tumulong. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng mga uh, tunay na sumusuporta kay Mayores Jeff Uh, kasi nung time na, nung, hindi ko na lang i-mention yung pangalan, no? Uh, ibang pangkat naman kasi siya. Uh, nung dumating ako, kasi nandun kami, pinunta ko sa bahay ng tropa, nandun siya, nag-abot kami ron. Okay naman kami, okay naman kami. Nung time na, nung lumabas ako ng bahay nila, uh, hindi ko rin alam, hindi ko rin alam. So nung hindi uh, yung sumunod na araw na pumunta ako sa tropa, sinabi na lang sa akin na kesyo ganun nga raw, bibirayin nga raw ako. sabi ko, bakit? Eh, kesyo ganun nga raw, sa di partner ko nga raw, kesyo parang may ganun senaryo. Ah, ganun ba? So, nagantingan kami. Doon malapit sa ano? Malapit sa Hermosa, Hermosa. Doon kami muntik mag-abot. Ah, kaya lang, nung after ng Pasko, muntik na kami mag-abot ng Pasko, kaya lang, nahuli ako ng dating. Talagang, marunong ang Diyos. Ah, nung time na pauwi siya ng Del na pa basta paalis, umalis na siya ng Herbosa uh, parang may nakaaway siya yun doon na nag-start na nawala siya hindi na siya makita tapos yung ibang kalitan ko uh, nakulong nabiyay ng muntin lupa uh, namatay ganun ganun ang nangyari sa ibang kaalitan ko sa ngayon, po, ano po ang ngayon, ano ang buhay ko ngayon, Pilipita talaga ngayon kasi yung negosyo namin ng asawa ko, nalugi. Meron, nakapagpundar kasi kami ng takoyaki at saka milk tea, yung isang pwesto nalugi. Tapos yung isa naman mahina na. So, nagtitinda rin kami sa bahay ng para mga tapsilog-tapsilog, tapos pares para pantawid. Eh, Siyempre, may inulugan pa akong bahay. Uh, hindi rin ganun kasapat. Pero awa ng Diyos, kahit pa paano, kinakaya. Pero sana, tong, tong ber months, lumakas yung tindahan para makabawi-bawi. Tsaka, ano, ayun nga, yung tulad ng sinabi ko, sa charity, may mga tumutulong sa atin na nag-aambag-ambag. Kapag ka, nakapagplano ako na magpapakain sa ganito lugar, um, tatawagan ko sila, kukontakin ko, ko sila. Anytime naman na tumawag ako, lalo't alam nila may papiding ako nakasuporta naman sila sa akin. Ganun ang ginagawa nila. Uh, <laughs> ano po, po, ano ah, tumanda ng walang kaaway ah, Tumanda sa tabi ng asawa at anak ko uh, ah, Mabuhay ng matiwasay Ng walang kaaway Walang kagalit Ganun kasi konti na lang ilalagay ni Jefoy sa mundo. Pahihirapan pa ba natin? kasi may na na 'yung Alam mo hanggang ngayon na uh, hindi na nawawala yung diskriminasyon eh. Lalo sa mga tulad namin galing sa loob. Uh, gumagawa kami ng mga short film. Um so sa comment section mababasa mo 'yung keso ganito, keso ganyan 'yan. Kesyo ganun. Uh, so kami, kibit balikat na lang kami. Basta ginagawa lang namin kung saan kami masaya. Ganun. Kasi meron naman mga tunay na naniniwala at tunay na nakakakilala sa amin. Di ba? Yun, doon na lang kami tumitingin. Inahayaan na lang namin. Okay lang yan. Ganun talaga eh. Doon tayo galing eh. Tanggapin natin. Parang ganun. Ay, po. Ano, po, ano po yung mensahe niyo po sa mga... Yan. Para doon sa mga bata na pasibol na may kakulitan, uh, alam naman natin lahat, may kanya-kanya tayong kulit, may kanya-kanya tayong tapang. Pero sana, uh, gamitin natin yung tapang at kulit natin sa magandang bagay. Uh, katulad ko, uh, uh, ginamit ko yung kulit at tapang ko, hindi ko naman totaling sinasabi na matapang ako. Uh, sa maling bagay ko na gamit, kaya eto, uh, naglabas-pasok sa kulungan. Pero awa ng Diyos, uh, nabigyan pa tayo ng pagkakataon. Kaya sa mga bata dyan, uh, uh, papunta pa lang kayo, pabalik-balik na kami. Uh, sana isipin nyo muna yung pamilya nyo bago kayo gumawa ng kalokohan. Uh, kung sakasakaling may pamilya kayo, may anak kayo, tignan nyo sila, tignan nyo sila. Tignan mo yung nanay mo, tignan mo yung tatay mo, lalo matanda na yung tatay mo. Paano na lang sila kapag pati ikaw eh, nawala, di ba? Kaya hanggat maaari, um, pag-isipan yung mabuti ah uh, sana maliwanagan kayong lahat. Yun lang. Lasta po, baka may message po sa mga naging uh, sana magkita-kita tayo ng masaya. ah uh, sana sa susunod na anibersaryo, uh, maayos tayong lahat ulit at malulusog kayong lahat. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga tunay na sumusuporta sa akin. ah uh, mapabahala man yan o hindi. Alam mo nga kung sino-sino kayo, hindi ko na kayo para isa-isahin. Maraming maraming salamat sa inyo ang uh, nga pala, i-promote uh, pa ko lang yung uh, uh, Kalye sa serye na ginagawa namin. Uh, first episode lalabas na po sa July 18. Uh, sana suportahan niyo po kami with 1017 17 Hoodlums tropang Hoodlums, Kalye sa serie serye. Uh, sana suportahan niyo rin ang ang YouTube account nila. Um, of the record, maraming maraming salamat uh, sa pagkakataon. Maraming maraming salamat off the record. Salamat, salamat. Mga ka-off the record, gusto nyo pa ba ng ibang malupit na istorya? I-click nyo lang ang mga video na nasa screen. Maraming salamat!